Hi guys! Pag-ulang dyan ko ligo, makeup muna tayo. May nag-message sa akin na paano paliitin yung mata kasi hindi daw sila comfortable sa eyes nila since malaki daw masyado. Tapos meron naman din nag-comment na paano din palakihin yung mata niya kasi sobrang chinita niya. Merong mga techniques dyan. Naisip ko, what if gawin ko half dito malaki, tapos half dito maliit. You know why? Para makita ninyo ang difference. And ang gagawin ko, same eyeshadow. Pero same eyeshadow, pero different ways. Okay? Let's start na. Gagawin ko guys yung eyes lang. So, huwag na natin ito isama. Okay lang. Yun. So, mata and sama na rin natin kilay para hindi awkward. The first thing to use, try this Makeup Forever primer. Gusto ko tong smoothing primer kasi imong skin good, maging smooth din. Sarap. Pencil from Colorex. Ako kasi mahilig ako mag-try ng iba-ibang products. Now, let's try this. Pag magkilay ka, just follow the shape of your eyebrow. Meron akong video na ginawa, how to shape your eyebrows. 3 ways pa nga yung ginawa ko. May using gel cream, using brow pencil, and liquid. You can check that out para makita ninyo mga techniques. Good thing this Colored Cosmetics, they have a brush. Brush mo, blend mo, para hindi halata na may nilagay ka. Yung mukha siyang natural. Don't put too much. Okay. LA Girl Foundation. So you can use your hands, brush, as long as it's clean, of course. Maglagay ako sa eyes. Yun. Kailangan din lagyan ng foundation yung eyes mo before putting. Sorry, hindi nagadrill. Mag-powder na tayo. So, let's use this Charm Poreless Matte. So, putin powder diri sa eyes. Akala mo, pangit yung eyeshadow mo kasi nag-blend ng maayos. Yun pala, hindi mo nilagyan ng powder. Maraming powder talaga. Pag blend mo nung eyeshadow, grabe, effortless. Mag-blend siya ng maayos. Let's put powder here because curl na tayo ng lashes. Curling your lashes makes your eyes more bigger. Pero, even though you're chinita or you want your eyes small, pero maging sad kasi yung eyes mo, magmukhang malungkot. So, I think, and I prefer, na you still, ano tawag nito? You still curl it. Kasi if you curl it, magmukha kang, uy, fresh. Murag nawala yung haggard ba? Okay? Dito na tayo sa eyeshadow. Eyeshadow kasi, yun yung mag-help sa eyes mo magpalaki or magpaliit. Naked 2 siya. It's back to basic. Nili ko to sa Sephora sa States when nag-visit ko kay mama. Doon kasi siya. Ganda siya. Puro to siya matte. Ang matte is good for mature people. Lalo na pag may wrinkles ka na, may mga lines. You know why? Kasi if you put shimmer or glitter sa isang mature skin, parang hina-highlight mo yung wrinkles niya. Imagine mo na lang, if may shimmer yung wrinkles niya, lalo mong in-emphasize na may wrinkles siya. So, if you put matte, walang naka-highlight, walang napapansin. For young people, okay na okay yung shimmer kasi hina-highlight mo naman yung kanilang skin na lalo sila blooming. Tingnan. Inisip ko nga, i-drawing pa ba na kung Glenn yan eh? Para lang, hindi na. Yung right ko, malaki yung eyes. And then,
ito na lang yung maliit. This, kasi, unang-una malinis siya. Unahin natin yung dito. Let's use first the highlight. Na gusto kong gamitin is this. You can highlight lahat ng part sa eyes. Kahit sa chinita, pwede. Yun lang yung pinaka-easiest way sa highlighting. Paglagay mo ng mid-tone and contour, mapapatungan naman siya. Kaya, okay lang. I want to use this shade. Makita na ning murag shape sa akong eyes, kaning murag eyelid. Pero others, they are having a hard time. If you pull it up, lalabas dyan yung shape. Pull mo lang, then follow mo lang. And if you use a brush, kaya mahaba yung brush mo para gamitin mo sa gitna. Kasi, if nandito yung kamay mo, madiin mo masyado. Dapat, pang mag-brush ka kasi, hindi napipisa yung brush. Hindi ganyan, no? Dapat, ganyan lang. Kasi ang importante itong nagagamit mo eh, hindi yung kasi lahat, pati dito sa ilalim. Ayan. As you can see, yung highlight tsaka mid-tone, nag-blend na. The last part is the contour. Contour it. If you contour it, it's just the same thing sa mid-tone kung saan mo ginawa. Pero, meron lang siyang dark shade. Then, lahat ulit, yan. Kasi gusto mo nga palakihin yung eyes mo. Blend. So, blend lang. To make your eyes big, you have to put here talaga. Sipin mo yung dark. Gina-emphasize mo siya magdakuin mong matatanaw. Ang tingnan may line na yung eyeshadow na may line. So, kailangan mo talaga yung i-blend. It's a choice kung gaano kakapal ang gusto mo or light lang. Ako, gusto ko tama lang. Pwede ka bumalik sa highlight para ma-blend talaga yung may line. Kung gusto mo i-highlight yung sa may eyebrows. Ito dito, eyebrows. Here. Any eyeliner. So, nasa'yo yan kung gusto mo makapal or manipis. Basta as long as yung eyeshadow na tinur ko, yun. Okay? Mascara. And of course, as always, the Maybelline. Favorite ko siya eh. Maybe it's Maybelline. Malaki na yung eyes ko, diba? Yan. Yung uban, butang pa na sila sa ilalong. Then, pwede ka pa maglagay ng eyeliner sa ilalim. Pero yung hindi ka magmukhang emo, pwede ka maglagay. Sobrang nipis talaga yan. Then, nasa'yo kung halfway or full. I prefer halfway. Others prefer full. So, it's your choice. Ganyan. Yan. Kung asan nagtubo yung lashes mo, doon ka maglagay ng eyeliner. Pag gusto mo ng big eyes. Sa kabila naman tayo. So, dito naman yung paano magkaroon ng maliit na mata. Same shadow. This one, do it the same thing. Punuin natin lahat yan. Kiko. Puno-puno na diya, day. Lala, lala, lala. If you want your eyes small, you have to leave the highlight here. They're happy with the highlight lang. Pero kasi, sometimes, you want to shape your eyes pa rin. Maganda pa rin siya tingnan. So, pwede mo pa rin igamit yung mid-tone and contour even though you want to look chinita. Una, same mid-tone, pero different stroke. As lang, you pull it, and then, if nahanap mo na yung shape, go there. So now, I'm just doing it sa side. Dapat may highlight na iiwan. So, yung contouring, same color. Dun lang din sa dulo. Tapos, gusto mo i-shape konti dito sa eyelid para mas maganda tingnan. Then,
mo idiin. Pwede ka bumalik dun sa highlight. Again, eyeliner. Same products used to LA Girl. Mascara. Pwede ka pa maglagay dito sa ilalim, pero konti lang. As you can see, lumaki yung mata ko dito sa pikas, gamay. Then, merong iba, para lang talaga magchinita ha. Ganito. Meron pa silang ginagawa. Yung ilalim din dito sa dulo, gibutangan dyan nila eyeliner. Tapos pwede nila idugtong sa ilalim, pero sobrang nipis. Yan. Dark to light, vertically. Dark to light, horizontally. Aww! Na nag-enjoy mo and na amoy natutunan sa ako ang gi-share. Hope na mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel, please. And like my Facebook page and follow me on Instagram for more tips. Salamat kayo! Bye-bye!